sa lupit ako, sa na nagpagkalang, ubos pati ang aksing silyo. Tirahan pagsaya ko na, maray ako mapahalaga, na ako inaamakasa. Kaya ako niging ako, ipagkulat sa lupit ako, sa na nagpagkalang, ubos pati ang aksing silyo. Maray ako mapahalaga, na ako inimaalam tulad sa. Kaya ako nigiano, ipagkulat sa lupit ako, sa inalang pagkalang, ubos pati ang aksing silyo. Isang lakong sugat, na di at maalam tumempo, nalakay ang hilig, pagsayawin aming mundo. Bisan pa ako maagahan, nag-i-enjoy kami, upunan ako kasanggayan. Bidahan pagsayaw ko na, walay ako mapahalaga, na ako inimaalam ang kurasa. Kaya ako nilitado, ipagkulat sa lupit ako, sa litalag pagkalang, ubos pati ang aksing silyo. Tinahan pagsaya ko na, walay ako magpahalaga, na ako inimaalam ang kurasa. Kaya ako nilitado, ipagkulat sa lupit ako, sa litalag pagkalang, ubos pati ang aksing silyo. Sir Guy Ebron, na haniya palis Mami Naomi Osinar, haniyo pang-EKI, ngan pagpaambit haniyo grasya yan ang agabi. Sir Benji, tawagan natin ang sunod yung masayaw han kuratsya. Alright, this before natin tawagan ang sunod yung request ng masayaw han kuratsya, I would like to announce to everyone, especially natin mga kandidanon na damo pa aliana, along natin Municipal Auditorium and so natin mga guests tonight. I would like to inform everyone na natin yung Banda Mayor on the 6th.